Sara, pwede niyo po bang ituro nasaan dyan yung painting na sinasabi ninyo at kung kailan niyo po ito binigay sa kanya? Salamat po. Because there is no painting in the picture. Honorable Meron Sendanya, is po. there? Meron. Okay. Can we flash again the picture? Where's the painting? Okay. What is the relation of that painting into your supplemental affidavit, Mr. Madriaga? Nagregalo po ako sa kanya ng isang painting niya na ginawa po ng isang scholar ko sa Laguna. May mga scholars po ako sa Laguna. May isa po talagang talented fine arts. Pinagawa ko po ng painting na yan. Tapos kinuha po ng Presidential Security Group sa bahay sa Laguna. Ito po yun. Dalawa po yan. Yung isa po nasa bahay ko sa Laguna, isa po. May I kinuha just niya. place on record that the resource person is pointing on the painting behind the VP, the Vice President, as the one he gave as gift to the same. Madam Chair, just a follow-up question. Ginoong Madriaga, meron po bang okasyon o ano po ang dahilan ng pagbibigay natin noong painting na ito sa Vice Presidente? With all due respect, Honorable Sendanya, the question is already outside what appears in the picture. I have to prevent that kind of question because that will be probing already. Just like what Kong Rufus Rodriguez said, I always submit to the wisdom of the chair. Thank you. Okay, so maybe we can flash the next pictures. Hindi nyo ba mapahaba yan? Tawag naman kayong technician. Mr. Madriaga, what is the relevance of this picture to your supplemental affidavit? Yan po si OBP spokesman Reynold Monsayak na isa pong kasama namin sa EC Pilipinas. Okay, I think Mr. Mardiaga can return to his seat at this point, Madam Chair. So we can proceed with the questions. Hindi ako nga. Next picture, please. All right, sige po. Just to finish all of the, kasi malabo po yung kopya ng mga miyembro, no? Doon po sa mga annexes. Maybe we can ask Mr. Mariaga on the annexes of the pictures, no? So, pasukin na po natin itong Annex C. Sino po ito, Ginoong Mariaga? Yung nasa bandang kanan po, si Attorney Ryan Kilala ng Office of the Ombudsman. Yung katabi po niya, yung kanyang may bahay, si Rhea Fortuna Kilala. At ako po yung nasa bandang kaliwa. Congredon, maybe we can request again Madriaga to come close to the big screen so he can point to the individuals shown in the picture. Please provide a microphone. Siya po si Attorney Ryan Kilala ng Office of the Ombudsman. Okay? Tapos yung katabi po niya, naka-black shirt, si Rhea Fortuna Kilala, yung kanyang Okay. misis. Ito po yung wife ng anak ko, ito po yung anak ko at yung may bahay ko po. Ako po yung nasa dulo. All right. So, is it included in your affidavit, Opo. the incident Opo. of that picture? What Opo, is that incident? sa supplemental po. Ano po bang incident ang tinutukoy nyo dyan? Wedding po nung anak kong panganay. And you mentioned that in your affidavit? Opo, Madam Chair. Okay. So next picture, please.
Ay, sayang. Sige po, pakipaliwanag po ito. Kasi for the record, Madam Chair, I think yung isa sa mga main pagkakasangkot no ni Mr. Madriaga kay VP Sara ay yung pong kanyang participation sa ISIP Pilipinas, no. So, can you provide context of this annex, Mr. Kilala? Ito po ba yung sinasabing pagsama po ninyo sa mga kampanya para sa atin pong pangalawang Pangulo? Opo, ito po yung main page ng Easy Pilipinas. Yung Easy Pilipinas movement po na sa Bicol. Ito po ako yung pag nangangampanya po kami, may 4 po kaming ban na Champura Duterte na umiikot po buong Pilipinas, iba-ibang region. Ako po yung may hawak ng isa. Sa pangalan ko po itong ban na to sa Madriaga po yung, ako po yung Okay po. may-ari. Alright. Punta ko sa Annex E. I think ito po ay dagdag pong mga litrato na inyo pong pag-ikot sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Ay. Opo, ito po yung ban. Sa ano po to? Sa General Nakar, Quezon. Sino po yung mga kasama niyo dyan? Mga group leader po namin, mga nasa taga, ano po sila, General Nakar, tsaka taga Infanta, Isip Infanta. Okay, we can proceed to Annex D2, Madam Chair, so that he can continue identifying the pictures. Ito naman po, saan naman po itong kampanyahan po na ito? Parang ano po sa, di ko po magkakamali, sa norte po to, San Fernando o pa Ilocos na po kami. Sila po yung San Fernando, Isip Nasaan po kayo Pilipinas. dyan, Mr. Madiaga? Ako po yata yung nagpicture sa kanila pero may ibang kuha po ako na sa Facebook ko na. Okay, pumunta ho tayo sa Annex D4. Next page. Yan, saan naman po itong lugar na ito, Mr. Madiaga? Infanta po, Infanta Quezon. Sino po yung mga kasama po ninyo dito? Ito po ko sa BBM po, Mandaluyong. Kay mga close friend po ni Presidente Bongbong. Sino po dyan? Sila po dalawa, kay kapitbahay po ni Secretary Abalos. Nakasama rin po naming umiikot. Meron po kayong pangalan nila? Nakalimutan Kahit yung sa Facebook ko po kasi tinag ko sila. Hindi ko po We can proceed to Annex D5. Sa Pampanga po, sa Lubao. Siya po yung presidente ng Lubao Isip. Sa Lubao. Lubao, Pampanga po. Sa Meron ano po kayong to? pangalan? Pineda po. Pineda. Ang name po niya. Alright. Puntahan ho natin yung Annex D6. For the record, the annexes under D are mostly campaign pictures po, Madam Chair. Right. We can go to Annex E. This is a picture of the Vice President. Baka pwede ipaliwanag po niyo yung context nitong annex na ito. Bakit po ito nakalagay? Dito po yung una po kami muna yung nag-uusap bago nag-join yung iba. Kasi gusto ko pong malaman kaya po pinag-join ko yung ibang members ng ISIP nationwide para makita po nila na nag-uusap po kami ni VP Sara para po ma-motivate sila na mismo si VP Sara po Mayor Sara po ang nagpipreside sa amin. Okay. We can go to Annex G. Yan po. Baka pwede ipaliwanag po natin yung konteksto ng litrato po na ito. Kailan po ito nangyari? Makikipag-meeting po kami, hindi po ito kampanya. Makikipag-meeting po kami kay BP Lenny sana. Sa simbahan po nila BP Lenny ito, alas 10 po ng gabi. Bale kami lang po isip, yung security ko po yung nasa likod sa isip. Tsaka po yung mga PSG lang po ang kasama namin, hinihintay po namin si BP Lenny. Pero hindi po nagpakita. Hindi. Pero sino po yung katabi niyo dyan?
Si VP Sara po, tapos yung mga security ko po. Hindi, pero ano po yung event na meron? Ibig sabihin, nagkita po si VP Lenny tsaka si VP Sara? Ayun po yung usapan kasi hindi na po kampanya to eh. Umuwi na po kami, then we were told to proceed that discharge para i-meet si VP Lenny. Pero hindi po siya nagpakita, kaya nagkwentuhan na, alas 10 po to ng gabi, wala na pong ibang tao doon. So ano po yung petsa po nito pagkatapos po ng halalan? Before pa po, Madam Chair, before pa po, Your Honor. Paki-identify po kung sino yung lalaki nakatabi ni VP Sara. Sino po yung katabi ni VP Sara po rito? Ako po to, Camila, dalawa lang po kaming may t-shirt na ganito na binigay ni VP Sara at signed ng... Alright. We can go to the next slide. Annex G1. Ito naman po, Ginoong Madiaga, ano naman po yung konteksto ng litrato na ito? Ay, ito po yung hinanap, hindi ko po, pero pagkaka-recall ko po, ito po yung pagdating ni VP Sara sa Matnog, na nandun po ko sa loob ng sasakyan ko sa Land Cruiser, tapos hinahanap niya po ako dahil wala po ako eh. Tinitignan niya po, ang iniwan ko po doon yung presidente, si Pulintan, pero hinahanap niya ako. Kaya pinasinundo po ako ng PSG. Tapos tsaka po niya ako, may iaabot po pala siya sa akin. Tapos may sasabihin po kung saan next naming punta. Sino yung nakamas na naka-green? Ako po yun, Madam Chair. Ako po yun. Okay, sino Your po Honor. yung kaharap ninyo na nakaputi? Si Mayor Sara po noon yung kampanya. Okay. Di po ako nagpapakita sa kanya in public kasi usapan po namin ni Presidente as much as possible, secrecy. Yung kampanya lang po, hindi maiwasan talaga. Tsaka hinahanap niya po ako eh. Wala po akong plano magpakita. Alright. Next slide. Annex G2. So yan din po yung kanina. Ibang litrato lang. Ibang kuha. Opo. Okay. Opo. Annex G3. Ito po. Ito po si VP Sara, kalimutan ko na po, PSG po ni Presidente Duterte. President po na isip Pilipinas. Si Richard Babagay po yung kasama ko ngayon sa kaso. Tsaka ako po. Yan din po ba yung same event doon sa nauna pong litrato kanina? Yes sir, ayan po. Yung video po. Alright. Annex H. That's a photograph. Excuse me, is that the video? Video po sir. Asan na yung video? Wala naman video eh. May video po pati. Do we have a copy of the video? May video po ba yun? Ato. Sino po yung nakaputi na may hawak ng bandera kanina? Si Mayor Sara po. Kanino niya binigay yung bandera? Sa akin po. Sa inyo po? Opo. Pwede paki-replay po. Sino sumigaw ng Sir Ram? Sino po yung sumigaw ng Sir Ram? Hindi ko po alam kung mga isip Pilipinas Bicol. Ay si VP Sara po yung Pwede po paki-rewind po ulit. Paki-rewind po. Ito, ayan o. Ayan, Sir Ram. Sino yon? si VP Sara. Sino po yung Sir Ram na tinatawag niya? Ako po, Your Honor. Ako po, Madam Chair. Kayo po. For the last time, can we replay it? Can we replay it? I wish to place on record that there is a voice which says, Sir Ram, while the video shows the Vice President handing the flag to Ramil Madriaga. And during the presentation of this video, resource person Ramil Madriaga
identify the voice to be that of the Vice President while she's handing it to him. He being Sir Ram. That is for the record. Madam Chair. Madam Chair, Honorable Tino. may I ask some clarificatory Yes, questions? please.